Ito yung ano natin, media platform access. Yun. Okay. This way to San Juan Crucifixion. Hello. Hello. Dito pa lang tayo sa may MacArthur Highway, sa may stoplight papuntang Pulumbulu. Marami tayong nakikitang nag-a-assemble dito. Parang inaabangan yung isang senakulong mangyayari. Pero hindi pa natin alam kung yun nga yung inaabangan nila ngayon dito. Daming tao. Yung purpose natin ngayon, pupunta tayo ng San Fernando. At manonood tayo ng actual crucifixion. Bali, 4 yata or 3. If I'm not mistaken yung mga ano dito. Yung pagpa-participate na barangay doon sa may crucifixion. So yun yung aabangan natin. Dito ang daming tao. Dito ata dadaan ngayon kasi nakulo rin. So expect natin na doon marami rin tao. Dahil ano ngayon last day ng puni o yung papasa. Pero tuloy-tuloy pa rin yan hanggang Sabado de Gloria, hanggang sa Linggo ng Pagkabuhay. So ngayon magaganap yung crucifixion rites. I-update ko kayo pagdating natin doon. Ang dami pa rito. Dito na tayo sa may roundabout dito sa Santo Domingo. Ayan o. Dami pa rin mga nag-aabang dito. Ayan. So mamaya, pupunta rin tayo sa sa may Pampang area. Barangay LNW sa may Angeles City after natin dito. Kaso lang hindi tayo sigurado kung makakuha tayo ng aerial view doon dahil restricted area yung lugar nila. Hindi kagaya dito sa San Fernando, kuha natin. Ito, ang dami nila oh. Yun oh. Ito pala yung inaabangan ng mga tao doon sa may Yun. Dami oh. Dilag lang tayong konti dahil maraming rin. Dugo. Yun oh. So sinara yung kalsada rito. At dito pala sila galing oh. Dito sa Puni rito. Yan, sa may Arbo. Boundary ng San Fernando at Angeles. Okay, so dito sa may San Isidro area, yun, malapit doon sa may sa tawag doon, sa overpass. Ito din yung mga ayan dami oh. Mga ilan dito? Mga 30 siguro. Yan, mga 30. So nauna yung mga nagpapasan ng fruits. So yung isa naka-color white. Dito sa may San Agustin Parish Church. Yan. Dami rin tao yung nakabang. So ngayon, pagdating dito sa may intersection, kakanan na tayo.
dahil hindi na tayo papasok sa mismong downtown San Fernando. At dadaan tayo doon sa may San Fernando, Santo Tomas, Minalin, Tail Dike. Doon na rin kasi yung diretso ng San Juan at saka San Pedro Cutud. Yan. Kakanan na tayo rito. Kunti na rin yung gas natin. Ang ganda bumiyahe, oh. Kunti lang yung sasakyan. Dahil yung mga iba, nasa bakasyon na. So expected na yun tuwing Holy Week. Talagang maraming mga mag-out of town. Maraming mga magbabakasyon. At dito, kita na naman natin dito. Marami na uli yung mga nagpipinpresya rito. Ayan, malapit ito sa may sa mga entrance ng Capital World. Ayan, oh. Dami, oh. Dami nila. Okay, dito, marami na naman tayong nasaksiyan. Ito, oh. Dami. Ayan, oh. Tigdala-dalawa. Ayan. Ang bigat ng nun, no? Bigat. Kakanan na tayo rito. Ito yung papunta yung sa San Juan mismo, yung yung pinakapuni ay yung pinakasentro ng San Juan. Pero dito tayo dadaan sa may Tail Dike. Yan. Yung Tail Dike dito sa may yun. Uy, matraffic na rito. Marami na yata pumupunta doon sa bakit kaya? Mag-start na yata yung rito. Yung pinaka-event. Baka papasok na yung sa Tail Dike. Oh, yun na. Ayun na nga, oh. Pwede dumalang kayong Tail Dike, boss? Magum sa pa rin, eh. Kaya rin o kanya. Okay. Wait, itang papako de Kenya. Wait, ang kaya San Juan Kenya. Yarino kanyan. Palub, okay. Thank you. So, yun. Daming tao. Papasok pa lang sila. Ayun. Ayan. So, bali, kakaliwa na tayo rito. Ito yung nakalagay. This way to San Juan Crucifixion. Pero tanong natin dito kung malapit ba dun sa mismong yung crucifixion, kung malapit dun sa itang pipakwanda, malapit siya kitang dike.
Okay, Kenya mo. Na? Aliway tang San Juan. Na? Wo. Ay, alwa kita leleday. Kita yung puto dito ne. Yung kene. Hello. Hello. Na? Sano? At sige itong kantumanan. Oh. Oh, doon na. Ha? Alben mo na yan? Oh, rin pa, oh. Subscribe kayo na. Mag-comment kayo na. Bantakit kayo. Dakal na rin. Itang papa ako. Po tayo pa na eh. Yan eh. Okay. Kaya ko yung ano. Sige. Oops. Eto. Tapos na ang mga ito. Dito pala. Akala ko malapit din sa ano. Sa mismong dike. Yung pinaka ano. Golgotha. So alas yung mga nasasalubong natin dito. Tapos ng ano, magpalaspas. Ay, dun pa pala. Nung niya banda sa Ritangkay, italugar da. Nung nore pa ako, kaya tayo dumuro yakin eh. Ah, okay, sige sir. Dito ra yung lugar. Kung saan yung ano. Ewan ko lang kung kakaroon tayo ng ano rito. Maglalakad pa yata tayo. Boss, nung ka nabanda yung lugar mismo? Na? Ilapitan ka sana i-vlog ka. Ah, baka vlog ya kanyan. Wow. Ano ka na ba? Kindiretso yan eh. Ayaw may loob na eh. One way yan eh. Iniyarin ko bin eh. Takot yan. Dito rin yung daan. Doon sa may likuran. Ay, ito na yata. Ito yung pick up kanina. Ito yung mga push. Kita na natin dito. Ito pala yung pinaka Golgotha. Hanap lang tayo ng medyo malilim. Ito yung mga krus. Oh. Wala, mainit. Doon lang yung ano. Kaso medyo malayo na. Sa bagay, maglalakad na lang tayo. At least dito malilim. Align na lang tayo rito. So sakto nakakita tayo ng parking space dito na medyo malilim at ang daming bunga ng mangga. Oh. Ang daming bunga. Dito lang doon sa may gate na block. Doon na yung pinaka crucifixion site na kita natin kanina dumanda. So tara, punta na natin. Dito maririnig na natin yung sound system nila. Nano na rin hems? So ano pala ito yung HEMS? Health Emergency Management Staff, City Health Office ng Bernal. Nandun na yung mga puso, kita na natin. At dito, back entrance kaya lang, for official lang. Doon talaga yung ano. Kaso, kung maglalakad tayo medyo malayo. Malayo yun boss? Dumbor ka pa Di bali, puna na lang natin mamaya ng aerial shot.
Ha? Makalapit dito. Hindi tayo pinayagan pumasok dun sa likod. At nakita natin yung mga lugar kung saan nandun yung mga nagbablog. So dun yung pupuntahan natin. Dami ng tao ito. Dami tao. Pwede kayo ni boss? Kaya sir, sticker mo. Sticker. At O sir, hindi lang kayo. Ay! Ito Mali, siya. guys, Tapos na sir. Ayun o. itong sticker na Ito yung ano natin, media platform access. Dito may Barangay San Juan. Daming tao. Sorry. Thank you, thank you.
Diyos ko! Diyos ko! Bakit pipimpurisan mo ko? Bako! at bustan niyong mirasya, hindi ang libingan. Abe, ipapanantabe at magirake, tingdala ni Ginoo. Pasibayo, iti, indala ng Ginoo, min Barangay San Juan, 2026.
natapos na yung event at pauwi na tayo. First time natin nakasaksi ng ganito. At sinakay na dun sa ambulance yung gumanap na Jesus Christ. Dito, may gabay pa dito. So I think dito na magtatapos yung vlog natin. Tungkol sa pag-witness ng crucifixion dito sa may Barangay San Juan. So salamat sa panonood. And ride safe always, Kabalen. See you when I see you, and Kuya Landas is signing out.